yung pagod na pagod at pasuko ka na. Pero hindi pa pwede kasi hindi pa ito yung dulo. Char. Hello mga kalibra, welcome back sa ating YouTube channel Marlon Nieves TV. At kung bago ka lang dito, just hit the subscribe button below and hit the notification bell button para maging updated din po kayo sa mga bagong videos natin na i-upload. Ayun na nga, tayo kasalukuyan nag-aantay ng ating kasama. Yes, it's Casey, K of C. Ayan, good morning guys, good morning 7-Eleven. Ang antayan po ng mga nag-aantay. So ang pupuntahan natin ngayon ay ang San Roque Dam na malapit lang din dito sa amin. Located siya sa between San Manuel, Pangasinan at saka San Nicolas. So we'll try to reach that destination today. Sana bukas doon, sana nagpapapasok sila. And yun, let's get it on. So padami na po ng padami ang mga nagbabike. Mayat maya po may mga nakakasalubong kami. And nag-start to nung since nung lockdown. Madami na rin yung mga nagbabike talaga. Ang bibilis ng dalawang kasama ko, nauna na sila. Iniwan na nila ako dito. Yan, so kilala po yung hilerang ito. Yan, yung nadaanan natin kanina sa matatamis na mais. Yan. Dito talaga yung mga bentahan po ng mga mais dito sa Bantog, Asingan, Pangasinan. Yan, sa mga nagki-craving po or nagki-crave ng mais, yan, punta po kayo dito sa Bantog, Pangasinan. Marami po nabebenta dyan. kuya. Nasa likod siya ng truck, guys. Nasa likod lang siya ng truck.
pa tayo nakakarating sa ating patutunguhan, parang kinakaliw na ulit ang ating puwet. Oh no! Boss, papanam? Papanam, boss? Parang walang sumada. Ha? Gugoto lang. Nagoto? Lang boss. Hanap tayong goto. Saan po yung ruta niya, sir, pag ano eh? Ayan, si sir, police. May bagong pan. Opo. Ano na yun? Pero bakit ngayon, sir, parang wala pong ano? Pupunta ngayon sa San Roque? Ay, Juan. Pwede kayo doon pero hindi pwedeng pumasok. Ah, hanggang doon lang po sa may gate nila, ganun. Ah, opo. Ay, Hindi ko alam kung bukas na ngayon. sige po. Sige po. Christian, aminin mo, kinabahan ka doon. Kinabahan ka doon, no? Alam mo nga, ano tayo, parang saan kayo pupunta? Diyan lang po, diyan lang po. Nakita kita, parang ma-atras ka na eh. Yes. Nawawala po kami, guys. Ayan. Rojas Street or dito. Saan tayo? Saan tayo? Dito, diretso, dito. Diretso tayo dito. Kay Perez Street. Ayan. Let's go. Let's go. Gana. Magta. Boy, magta po kami ngayong araw. Let's go. And so nagtatanong-tanong po kami kung saan dito yung papuntang San Roque Dam. Diretso daw dito. And hindi kami sure kung talagang pwede silang magpapasok. Or sabi nga ng police kanina, baka hanggang sa gate lang kami. Pero at least, diba, makita natin yung San Roque Dam dun sa gate lang. Ayan. Let's go. Ayun, trinay ko magtanggal ng mask kasi medyo malayo naman na tayo sa bayan. At puro mga rice field and mga puno and mga huni ng mga ibon. Napansin ko lang parang kami lang yung nandito ngayon na nagbibisikleta. Hindi ko alam kung bakit, pero siguro dahil nga may mga ibang mga destination sila or talagang sarado yung dam. Yun lang yun. Bukid walang papel, ikis-kis mo sa pila-pil, char. Sarap puminga. Medyo nanginginig na rin ang aking mga paa, pero panindigan natin to, guys. Dito na tayo. Hindi bale, napagpawisan ulit after this past few days ng pagkatrabaho. Alright. Isang San Roque Dam. Located siya talaga sa bundok. Halos lahat naman ng mga dam, di ba? Mga reservoir sa mga bundok. Ayan. Welcome to San Bonifacio. Medyo ramdam ko na pataas yung daan dahil nga paanan ng bundok or mismong bundok yung pupuntahan natin. Ang San Roque Dam. And so yung gravity medyo ramdam na namin kasi paakyat siya.
Ayan, kaya pa. Kaya pa. Patas tayo eh, no? Nandoon nyo. Ganda nung tanawin, guys. Basta bundok talaga, no? Ganda. Barangay San Roque, Mega Dam. Dito tayo. Slow down. Minsan talaga kailangan natin mag-slow down sa buhay. Kasi hindi natin alam, may mga nakakaligtan na tayo, may mga nadadaanan na tayo na hindi natin napapansin, or may mga nami-miss out na tayo. Char. Rice fields, mountains, clouds, and fresh air. Nasa probinsya nga kami, guys. Nasa probinsya tayo. Gutom na. Motogs na, motogs. Trip muna tayo. Mainit-init na goto or lugaw. Ano po? Ating aalamin kung tayo po'y papapasukin dito sa San Roque na. Pero feeling ko hindi. Let's try. Ayan. Susubukan namin pumasok sa dam. Sana po papasukin kami. Ayan. Dadasal po yung dalawang kasama ko. Oh. Ayan. So madi mabalin ang kami mabalin umunag ijay. Negative. So sa mga nagbabalak pong pumunta dito sa San Roque Dam, bawal pa po pala yung mga bisikleta, mga bikers na pumasok. Hindi na namin natanong kung ano yung reason, pero yan, bawal muna daw. Hanggang dito lang po tayo sa may entrance. Dito sa may Ito yung police sinabi station. ni Kuya kanina, no, na hanggang ano lang, hanggang barricade. And there you have it, guys, our San Roque Dam na hindi man napasok ay worth it pa rin dahil sa kilometrong ating natakbo ngayong araw. And so if you like this video, just give it a thumbs up, and bago ka lang dito sa aking channel, just hit the subscribe button below, at syempre idamay mo na rin i-hit ang notification bell para maging updated ka sa mga latest videos natin. So see you next time, guys. Bye bye. Pengay, suko na.